Yan, so pinapakita ko kanina itong ano to, itlog ng kuhol. Pag madami yan sa kapalayan sisira yung pananim. Lumanok yan. O yan. Kaya ayan, pinipisak yan. Ayan, kuhol ang makikita dito. At iba pa. May kuhol. Pwede nating kunin yan. Saan na yan? Kuhol ito. Yan. Kuhol. Actually, inuulam na yan sa ibang lugar yung ganyan. Meron ding tinatawag na golden kuhol eh. Dati hindi yan inuulam yung golden kuhol, pero ngayon exotic food na siya, delicacy na siya sa mga ibang lugar. Ayan. So ito pa rin yung irigasyon na yan. Napakalawak nito ah. Ibig sabihin mahaba to hanggang doon sa natatanaw ninyo doon. Irigasyon yan. Ayan, so patuloy tayong maglalakad dito sa pilapil na to. Ayan, walking tour pa rin, pero syempre na iba dahil ano to, bukid-bukid tong kinalalagyan natin ngayon. Bukid tour kumbaga. Gusto kong ipakita sa inyo kung saan ba sila nagtatanim ng ano to, palay. Yan, para may makain tayo. Ito prepare pa lang para matamnan. And pero darating ang time, sabi ko nga kanina din magiging residential na rin tong part na to, dahil yung mga structures na yan yan binahayan na dyan sa part na yan na dati namang agricultural din. So syempre habang dumadami ang populasyon at ano to, yan, may kuhol at may alternative na trabaho ang mga magsasaka. I-give up nila yung pagsasaka nila para umanap na lang ng alternatibo na at mas madaling trabaho. Ayun, ganun kasi ang experience lalo na kung halimbawa nakapagtapos na sila ng anak nila sa pag-aaral, tapos nagkaroon ng magandang buhay yung kanilang anak. Ayun, so hindi na sila magsasaka, bagkus itong field na to i-convert na nila into something na residential. So sinusundan ko pa rin yung itong irigasyon na to. Titignan natin kung hanggang saan tayo dadalhin ng ating mga paa. Yan, kalbo pa rin to. Ay, doon, okay. Mas okay doon kasi makikita natin na may naitanim na palay, bagong tanim din yun. So walking tour, continue lang tayo. Kung gusto ninyong makakita ng buhay bukid, dito tayo. Ayan, patuloy akong naglalakad kahit mainit. Ayan, dun sa banda dun.
Ayan, may ibon. Yun. Galing siya dito. Palagay ko mayroon siyang ano to. Maring kumakain siya dito. May nakita siyang pagkain. Or maybe ng itlog kaya? Ayan. Dito siya galing eh. O, dito rin kayo makakakita ng tutubi pa rin ano. Ito yung pinapakita ko kanina pa. Pero medyo malayo tayo. Bagong tanim na palay ito. Ganito ang itsura. Pag bagong tanim yung palay. Ganyan. Kuhol, may kuhol dyan. Amoy, siyempre amoy bukid dito. Ayan. Gusto ko ring ipakita sa inyo yung kung saan sila kumukuha ng ganitong itatanim nila. Ng ganyan. Ito. Sayang ano, pero hindi na. Okay. Siguro yung iba naman nakakita na rin yung talagang as in namumulak-ulak na talaga na mga napalay. Pero again, ito naglalakad ako dito sa pilapil na to. Sa mga Ilocano ang tawag dito tambak. Tambak. So parang Tagalog din tambak. Ay nako, ano to, hindi matigas tong part na to. Ayan. Papakita ko sa inyo yung kung saan sila kumukuha ng tinatanim nila yung ganito. So ang Ilocano naman nun bunubon. Ayan. So inaalis nila yan sa kinalalagyan niya para itanim dito. So yung process na yon sa Ilocano tawag sikka. Sikka dito Diyan sila. Ganyan sila. Kita niyo yan. Ayan. So ganyan. So ibig sabihin yan, tatanggalin nila yan yung tanim na yan para transfer dito, palalakihin na ganyan, lalagyan ng abono at iba pa hanggang sa lumaki na ng lumaki, mamulaklak hanggang pwede nang anihin. Yon yung process na yon. Ayan, so duman tayo sa pilapil na ganito. Diba? Oo. Walk tour, pero sa bukid na iba lang talaga. Ayan. Diba? Oo. Walk tour pa rin tayo. Ito matubig na to sa banda rito.
kung saan saan na ako napunta. Ang problema ko ngayon kung saan makakarating ito dahil wala nang pwestuhan dyan sa banda dyan. Ayan, pag ganun dun sa banda dun. So idle pa to, idle pa tong part na to. Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ilocano Math TV. Please subscribe Ilocano Math TV. Thank you.